Hoy, uh, dadako na po sa Word of God. So, ang lahat ng kapurihan, kadakilaan, mga pagpasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isu Kristo. So bago pang lahat ay po muna manalangin o pang dahil lubusang pagpalain at gabayan ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. There is Emily Father, there is Jesus, the first way beloved uh, pastor will, there is thank you so much for anointing the power of our program. Praising strong, testimony our beloved brethren that they are blessed. Please forgive us, Lord Jesus, that's the heart and mind of everyone that listen to our program this night, our listeners, viewers. We humbly ask you to place and win your word, O God. And open their understanding to the truth. Bless them, o God. I went the word of Lord Jesus where I cannot do anything by myself. In the mighty name of Jesus, they must doubts and believe by the power of darkness in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Uliin po ating Dios, mga kapatid, at uh, ngayon po ay pakinggan niyo po maigi ang banal na salita ng ating mahal na Panginoong Isu Kristo napakahalaga po ang salita ng Dios. Mga minamahal, ito po ay pagkaing is spiritual Kaya kung yung ating katawan lagi natin pinapakain para maging malusog, maging maganda, at sana naman po yung ating uh, is spiritual part, ganoon din po yung, ating, uh, yung kaluluwa po natin kailangan po natin pakainin ng salita ng Diyos. Dahil sabi ng Biblia, ang tao hindi lamang po nabubuhay sa literal na pagkain, bago sa bubuhay din po ang tao sa pamagitan ng uh, spiritual na pagkain itong salita ng ating mahal na Panginoong Isyo Kristo. Kaya ngayon mga kapatid, ang atin ating topic about the importance of baptism. Kaya ito po ay uh, Uh, hindi lamang uh, isa, dalawang bisis natin ang um, aminamahal pinag-aralan sapagkat napakahalaga po ang uh, bautismo. Ito po ay uh, susi aminamahal para ang tao ay maligtas. Susi ng kaligtasan ang bautismo. Sabi ng Matthew chapter 28 verse 9-10 Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father. And the Son, and the Holy Ghost. Tagalog, dahil dito, magsiyaon kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa na sila inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Sumami so, na mahal ang Diyos po magpala sa kanyang banal na salita. Kaya ang bautismo na pakalaga kasi si Bayro, inuutusan po ng mahal na Panginoon ang mga kanyang mga alagad. Sabi na, go ye therefore. Oh? So, teach all nation. So, buong bansa na sila po yung magpabautismo sa pangalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo. Kaya mga minamahal, sila'y lumakad at tagsigawa ng bautismo, at hindi po nila sinabi na bautismuhan ko ikaw sa tubig sa pangalan ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Hindi mga minamahal, sinabi nila sa mga binabautismuhan po nila, bautismuhan ko ikaw sa tubig sa pangalan ni Jesus, at sa pangalan ni Jesus Kristo sa ikapagpatawad ng iyong kasalanan. So yun po ang kanilang ginawa. Kasi itong tatlo mga kabatid, Father, Son, and uh, of the Holy Ghost. Hindi po yan pangalan. Hindi po yan pangalan. Eh hindi po nila ginawa ito mga kapatid. Pero nakapagtataka, makapakinig po tayo kahit sa mga uh, religion, ibang religion na nagbautismo po sila, sabihin po nila, ay baptize you in the Father, the Son, and of the Holy Ghost. Tumamin so, na hindi naman po ginawa yan ng mga apostolis. Eh. Kaya kung ang tao ay magpabautismo, sabi ng Biblia, siya po hindi mapapahamak. He that believe and is baptized shall be saved, but he that believe not shall be done. Kaya mga kabatid, kung manampalataya ang tao at magpabautismo, siya po ay maliligtas. Pero kung hindi siya sumampalataya, hindi po siya maliligtas. So, paano natin isasagawa? O paano ko isagawa ang kaligtasan matapos kong mapakinggan ang Word of God? So, paano? Paano ko matiyak na ako iakyat sa langit? Paano tayo makapasok sa langit? So, mayroon pong requirements, mga mahal. Oh, there are four requirements of salvation. Mayroong apat na reglamento o requirements. The first key to enter heaven is baptism. Ito po yung first key. Baptism is very important for salvation. Baptism in Greek word is baptize, means to dip. To immerse. So, kailangan yung ilubog. Hindi po yung wisik-wisik. Kailangan ilubog. Oh, to immerse. So what kind of baptism? So mga sabi nga ng Biblia, uh, in Luke chapter 13, kung atin po mabasa, Luke chapter 13, verse 24 up to 25, Swipe to enter in and the sweat get for many. I say unto you, will seek to enter in and shall not be able. When once the master of the house is risen up, And had shut to the door, and ye began to stand without, and to knock at the door, saying, Lord, Lord, open unto us, and he shall answer and say unto you, I know you not whence ye are. In Tagalog, sinabi po, magpilit kayong magsipasok sa pinto ang makipot. Abaga, sinasabi ko sa inyo na marami ang magsisikap na pumasok at hindi mangyayari. Kung makatindig na ang puno ng sambahayan, ay may lapat na ang pinto at magpasimula kayong mga sa labas at mga sa pintuan na magsasabi, Panginoon, buksan mo kami at siya'y sagot at sabihin sa inyo, hindi ko kayo nakilala kung kayo'y mga taga saan. So ang Diyos pong magpala sa kanyang banal na salita. Marami ang magsika pumasok ngunit hindi mangyayari. So bakit hindi mangyayari mga minamahal? Kasi hindi po sila dumaan sa tamang uh, formula, uh, proseso. Hindi po sila nabautismuhan sa pangalan ni Yesus Kristo kasi sabi ko nga kanina, ang bautismo, ito po yung susi ng kaligtasan. Oh? Uh, kaya kung hindi inababautismuhan ang tao, hindi maligtas. He that believe and is baptized shall be saved. Kung manampalataya ka at magpabautismo ka, maligtas ka. No? But he that believe not shall be done. In Mark chapter 16, verse 16. So maliwanag pong sinabi dyan, mga minamahal, na hindi ka maliligtas kung hindi ka manampalataya or magpabautismo. So, para ang tao po pala'y maligtas, kailangan magpabautismo. Nagsusumikap kang makapasok sa kaharian o makapunta ng langit, pero hindi ka dumaan sa tamang proseso. So, sarado ang pintuan ng langit. Ah, kaya sabi nga ng malap Panginoon, ah, hindi ko kayo nakikilala. No? Oh, sinabihan niya. ha huh? So, I know you not When she are, oh, sabi niya. So hindi niya nagigilala kasi mga kapatid, hindi po sila dumaan sa tamang proseso. So the Bible declares us one Lord, one faith, and one baptism. So yun po ang dineklarar ng ating dakilang Diyos. So isa lang po ang Diyos, isang pananampalataya, at isang bautismo. Hindi na kailangan ng... Ah, uh, marami pang bautismo ang gaganapin sa iyo. Isang bautismo lang. Pero ang gagamitin na bautismo, yung tama uh, na pangalan, in Jesus' name. So, what is baptism? It is from Greek word, baptize to dip, to immerse. So, it's not like in our religion na wisik-wisik. O, oh, yung tinatawag na binyag. O ano pa man yung kanina mga ginagawa ang aminomahal. So, eh, ang example po natin na dapat natin tularan ang ginawa sa Bibliya. Yung nakasulat sa banal, nakasulatan. So, hindi naman po nakasulat yung wisik-wisik eh. Yung, yung uh, bibi na kailangan bautismuhan. Yung bata, hindi po yung bautismuhan dapat kasi ang bata, wala pang kasalanan yun. huh? Ang bata, wala pang kasalanan yun. Kailangan ng bata na siya po ialay. alay No? Sa na bala Panginoon. So, dinala sa templo at inalay. Sa dakilang Diyos mga minamahal para abang lumalaki yung bata, pagpalain ng mahal na Panginoong Iso Kristo. O mayroon pong tinatawag na child dedication. Pero ang mga malalaki na po, kailangang bautismuhan. Oh, example po dito, uh, si Jesus. Jesus Christ, he is 30 years of age noong siya ay binabautismuhan. Doon sa tubig sa Hordan. Di ba? Sinabi ng Biblia in Matthew chapter 3, verse 13 up to 17. mababasa niyo po dyan, kayo na lang magbasa, mga minamahal. So, 30 years po yung kanyang edad noong siya ay binautismuhan. Kaya, ibig sabihin, yung mga bata, hindi po pa kailangan bautismuhan yun. Significant of baptism. At mayroon pong significant, yung kahalagahan ng bautismo. Kasi ito pong bautismo, ito po'y tinatawag na paglilinis. Paghugas ng kasalanan. And then, uh, paglilibing ng dating pagkatao. At ibinihis si Kristo. Yan po ang kalahagahan ng bautismo. Manslip by Satan. Sin from Adam and Eve. Ang tao'y sinumpa. Oh? Sinumpa ang tao. Praise God. Dahil sa kasalanan na ginawa ni Adam at ni Eva. Kung di ka manumbalik sa mahalang Panginoon, you are under the law of sin and death. Sa so, mga kabatid, uh, dahil po sa mga naunang mga tao na nagkakasala, eh pagsilang mo pa mo sa mundo mga kapatid, hallelujah, ay uh, ang mga bata, kahit hindi mo natuturuan yan na magpakasaan, maggagawa ng kasalanan, magtataka ka ng nga lang eh. pag nag-aaral na, pag uwi ng bahay, nagtataka na, marunong nang magmura, ah? marunong nang mag, uh, uh, parang Daig pa, mga minamahal, yung uh, abogado magsalita. Parang no? uh, uh, siya na yung magulang. Ngayon, sa ating panahon, di ba, gano'n yung mga bata, mga minamahal. So, parang dami ng alam. So, alam ng paggawa ng makasamaan kasamaan. So, kaya, kaya ang tao, kinakailangan, manong balik sa mahal na Panginoon, pagdating ng tamang edad, kailangan niyang maglingkod, uh, manumbalik sa mahal na Panginoon, magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus para mapatawad yung kanyang kasalanan. Baptism, baptism ang tanging paraan para makawala tayo sa sumpa ng kasalanan. Kasi sinumpa ang tao eh, mula ni Adam at ni Iba dahil sa kasalanan. Kaya para makawala uh, tayo sa sumpa ng kasalanan, kailangan na tayo manumbalik at ang sa tubig sa pangalan ni Jesus. Sino-sino ang dapat bautismuhan? Siyempre yung may tamang edad na po. Hindi pili bautismuhan yung below 8 years old. Ha? Hindi pa marunong yan uh, magkasala, mga minamahal. Lalo na po yung uh, bibi pa lang na hindi na po, hindi pa po lumalangkat. Oh, so, iyan e, po yung uh, i-dedicate. Oh, mayroon tinatawag na child dedication. Kaya, some says, hindi na daw kailangan ng bautismo. May mga nagsasabing ganun eh. Hindi na daw kailangan ng bautismo. Kaya sa Biblia daw, may isang tao na di natumanggap ng bautismo, ngunit, ligtas. So, doon sila bumabase. Kaya yung iba, nagtatayo ng religion, na katulad ng wala ng bautismo. Yung wala ng bautismo, ah uh, yung uh, grace daw po ang tawag noon. Gracia. Biyaya. Kaya hindi na kailangan magpabautismo. Oh. Kasi ang itong tao daw ito, mga minamahal, hindi na daw nagpabautismo. Sa Lucas 23, mababasa mo dyan, yung nung nabayubay doon sa Kulos ng Kalbaryo, 39 hanggang 43, no? Mabasahin nyo dyan, mga minamahal, nandyan yung uh, istorya ang tao na hindi na po na damnation to those who so refuse baptism eh sinabi po o oh, naibanggit na po natin kanina damnation ha oh walang kaligtasan ha uh, he but he that believeth not shall be damned so yung mga hindi mga minamahal sumampalataya at magpabautismo so damnation So, hindi po maliligtas mga minamahal, kundi uh, parusa ang kanilang matanggap. So, what is the right firm, uh, formula in baptism? Huh? in Matthew chapter 28 verse 19, yung binasa po natin kanina, utos lamang po yun. Oh, na sinabi doon, I baptize you, uh, baptize in the name of the Father and the Son and the, of the Holy Ghost. So, utos pa lang. So hindi pa po nila ginaganap yun mga minamahal. Ay yung tingnan natin, yung ginap yung nung time na ginaganap na po nila, nung time na mayroon na po silang binabautismo, ano nang tingnan natin? Hindi yung pagbasa pa lang natin nung uh, Mateo 28:19, ina-apply na kagad natin. Gayahin natin yung mga apostoles. Kung ano po yung uh, binanggit nila nung sila ay nagbautismo? Ha? Huh? ata uh, ito po ay uh, pouring ada uh, pouring of the holy spirit so mahal ang Mahala panginoon po ang gagawa niyan kasi pag ang ikaw ay bagbautismo kasabihan mo bautismuhan ko ikaw sa tubig sa pangalan ng ama anak ng espiritu santo so ikaw na po yung mo ng holy spirit hindi po yan tama mga minamahal ang mahal ang panginoon lampo nag makakagawa ang tulad doon sa acts chapter 2 Verse 1 up to 4, ang mahala Panginoon ang gumawa po, mga minamal, natin pong basahin sa Tagalog, no? Mga gawa, Kapitulo 2, Versikulo 1, umpisa natin sa 1 hanggang uh, 4. Ito po yung uh, Day of uh, Pentecost, so, sa Tagalog, derik ko natin, 1 hanggang 4. At nang dumating ang araw ng Pentecostes, silang lahat ay nangagkatipon sa isang dako. At biglang dumating mula sa langit ang isang ugong na gaya ng isang humahagibis na hanging malakas at pinuno ang buong bahay na kanilang kinaopuan. At sa kanila ay may napakitang mga dilang kawangis ng apoy na nagkababahagi at mapos bawat isa sa kanila. 4. At silang lahat ay nangapuspos ng Espiritu Santo at nagpasimulang magsalita ng iba't ibang wika ayon sa ipinagkaloob ng Espiritu na kanilang salitain. Yan, mga minamahal. Sino bang tao na gumawa nun? Wala. Ah, yung po'y gawa ng mahal na Panginoon. Ah? So, bigla na lang mga minamahal na sila po'y napuspos ng Espiritu Santo. At nag-iba yung kanilang mga salita. Nag-speaking tongues po yun sila, mga minamahal. Ayon sa ipinagkaloob ng Espiritu, ng Espiritu na kanilang salitain. Kaya ang mga la Panginoon lamang po ang makagawa ng bautismo ng Espiritu Santo. So ang tao ay magbautismo sa pangala sa tubig sa pangalan ni Jesus para sa kapatawaran ng kasalanan. In Acts chapter 2 verse 38, repent and be baptized in every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of sin and you shall receive the gift of the Holy Ghost. So yun po mga minamahal, ang ginawa ng mga apostoles, binabautismuhan nila ang mga tao noong unang panahon in the name of Jesus Christ para sa kapatawaran ng kasalanan. So paano nangyayari na ang utos ng Father, Son of the Holy Ghost ay naging in Jesus' name? Huh? No? So in the name, pag sinabing in the name, Singular 'po 'yun mga minamayan, hindi naman sinabi in the name. Eh. So it's, uh, in the name, 'di ba? Sinabi doon in the name. So singular. Uh, Father, Son and of the Holy Ghost. So 'yun po ay title, no? Uh, title lamang po 'yun mga kapatid. no? So ang ginamit ng mga nung sila nagbautismo, ha? Uh, in the name of Jesus Christ. So mayroong ngalan yung Father, Son, and Holy Ghost eh. Oh, hindi naman pwede natin sabihin din po na bautismuhan mo ikaw sa tubig sa pangalan ni Jesus, Jesus, Jesus. Hindi naman pwede ganun mga kabatid. So, yung tatto, isa lang yung pangalan. Oh, Father. What is the name of the Father? Jesus. No? Yung Son, si Jesus. Yung Holy Ghost, si Jesus. So mga minamal, kaya bautismuhan sa pangalan ni Jesus, katulad namin. Ilang milyon na ngayon ang Taka Jesus Miracle Kusin. ilahat e lahat yan na bautismoan in Jesus' name. Kaya mapakinggan ninyo, kahit suriin nyo sa social media, sa YouTube or sa Facebook. Oh? Ang daming nagsigaling, hindi mabilang bilang Kaya hindi nga pwede isulat sa aklat. Ang dami. Mga himala. Mangyayari ba yung mga himala na yon kung nagkamali ng bautismo dito sa Jesus Miracle Kusin? Hindi mangyayari yun. Gumaling yung makaramdaman. Yung abang lingko, dati mayroong karamdaman. Mayroon akong ulcer. Mayroon akong allergy. At nanalabo na yung paningin ko noong mga panahon na yun, mga minamahal. No? Oh, 1997, nung ako'y nabautismuhan, at ubig sa pangalan ni So Cristo, gumaling yung tatlo kong karamdaman, instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon So Cristo. Anong ginabit na bautismo? Jesus' name. In Jesus name ang ginamit. na eh, talagang narinig ko yun eh. At hanggang ngayon, yun po ang ina-apply namin pag nagbautismo po kami in Jesus name. Hindi namin binabautismo ka ng mga kapatiran dito in the Father, ah, ah, Father, the Son, and of the Holy Ghost. No. Mga minamahal, ang pangalan Jesus lamang yung may kapangyarihan. There is only one God. In Deuteronomy chapter 6, verse 4, and 1 Timothy chapter 3 verse 16. One God lamb, isa lamang po ang Diyos. To so Jesus is Father in creation. Ha? Huh? Jesus is Son in redemption. Jesus Holy Ghost in regeneration. Yung mga minamahal, yung Matthew chapter 28, verse 9, 10, no promise. Walang, huh, huh, walang promise yun. Mga kabatid, so saan yung may promise? Sa Acts 38. No? Mayroong promise ang Acts 38. Ano po ang promise sa Acts 38? Pag nabautismuhan ka, kapatawaran ng kasalanan. No? Basahin niyo yung Mateo 28-19. Walang promise, di ba? Ano promise doon? Wala eh. Dito sa Acts 38, mayroong promise. Kapatawaran ng kasalanan, And then you shall receive the gift of the Holy Ghost. Matanggap mo ang uh, gift. Mayroon kang regalo. Ngaminamal. Ha? So kapangyarihan. Kapangyarihan. Power. Ayun uh, ang promise ng ating mahal na Panginoong Hesus Kristo. Mayroong uh, power. Kaya, basahin po natin Acts chapter 1 verse 8. Acts chapter 1, verse 8. But ye shall receive power. O, pakinggan niya po. But ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you, and ye shall be witness unto me, both in Jerusalem, and all Judea, and in Samaria, and unto the uttermost part of the earth. So, Tagalog na tatanggapin ninyo ang kapangyarihan pagdating sa inyo ng Espiritu Santo. At kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea, at sa Maria, at hanggang sa kaulihulihang ang ganan ng lupa. O ayan, mayroong pangako kapangyarihan. Pagdating ng Espiritu Santo, ha, tatanggapin ninyo ang kapangyarihan. Mayroong kapangyarihan eh. No, kaya dito makabatiran, no? Sila po ay magkasakit kaya nung in time of pandemic. Mga kabatiran hindi nakapunta ng mga simbahan eh kasi close yung mga daanan. Pero sila na mismo mga minamahal, nililihan sila yung kanilang sarili, ipinapatong yung kanilang kamay sa kanilang ulo, gumaling yung kanilang makaramdaman, yung kanilang mga anak, mga apo. Sila na mismo mayroong kapangyarihan ay binigay ang Diyos sa bawat taong mohan sa tubig sa pangalan ni Jesus so Kristo. Ah, uh, mayroon ka And then gagawin ka pang witness. To true witness of God. Uh, hanggang sa kahuling-hulihang hangganan ng lupa. Ha? Uh, throughout the world, tugawin kang true witness of God. Totoong witness, ha? Hindi yung uh, may may kasingunungalingan. Kami na mahal, marami dyan na talagang uh, gumagawa-gawa lang ng patutoo, Talagang hindi nangyayari sa kalilang mga buhay. E dito, ang daming himala, mga minamal. Huh? Mayroon akong hinawakan dito, ang daming mga patutoo, Daming mga patutoo to. Huh? Hindi basta-basta, mga karamdaman. May, mayroong namatay na dito, labuhay pa. oh huh? Mga binaril. Huh? Melchor Arena, binaril lang shotgun, hindi No, dati mga bakla, naging nagbago yung kanilang mga buhay. E totoo ang Diyos sa ministeryong ito. No, isa mga minamal, psoriasis, no? parang uh, ano na, uh, nabuhay galing sa libingan. Grabe, ang terrible. Talagang uh, siguro kung lapitan mo, mga minamal, iwan ko lang kung mo. Uh, pero dito, nilinis ng mahal na Panginoon si Dade Roberto Gamas, dating may psoriasis, pinagaling ng ating mahal na Panginoon. E walang imposible sa Diyos. Kung so ikaw man ang palataya, mga minamahal. So ito sila, hindi po ito magsigaling sila kung, kung uh, hindi po ito sumampalataya sa mahal na Panginoon. Uh, hindi, na tayo man ito gagaling. O oh, ito mga tumboy, oh, dating mga tumboy, ah, binago ng Diyos, ah, si Milagros, ah, Uh, Rokaro, dating tomboy, binago ng mahala Panginoon. At dakilang Diyos, hindi lang pagkagalingan ng ng kalamdaman, pagbabago, igit sa lahat, makamtan mo ang buhay walang na walang gano'ng pangako ng ating dakilang Diyos. E sa mga oras ito, wala na po tayong sapat na oras. Tanggapin niyo po ang dakilang Diyos na harit at pagligtas inyong mga buhay. Sumunod po kayo sa maigsing panalangin na aking babanggitin. Praise God, taos pusong panalangin. Sabihin niyo, dakilang Diyos, amang banal sa pangalan ni Jesus. Narito po ako isang taong makasalanan, taos pusong nagsisisi. Mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga uras na ito. Mahal na Panginoon, tinatanggap kita bilang Diyos, sari, tagapagligtas sa aking buhay. Gawin mo akong tunay na krisyano sa isip, sa puso, sa gawa at sa katotohanan. Iligtas mo po ako sa umpo aking mga mahal sa buhay. Isulat mo aking pangalan sa aklat ng buhay. Sa pangalan ni Jesus, na aking tinanggap. Amen. At ako may manalangin sa iyo, Diyos sa mga banal, sa pangalan ng pinakamamahala, Panginoon Jesus na ito mga tumatanggap sa gabing ito, patawarin mo sila sa kanilang mga kasalanan, pagalingin mong karamdaman, isulat mong pangalan, sa aklat ng buhay, in Jesus' name, Amen and Amen, praise the Lord. Rin ba tayo nakilang Diyos, mga minamahal, at uh, uh, ngayon, dadako po tayo sa mass healing. Kung may makaramdaman kayo, ano po yung mga hinambing ninyo na karamdaman dyan, ipatong nyo sa receiver ang inyong kamay. Uh, o sa screen. Manalangin po kami para sa inyo, wala imposible sa ating dakilang Diyos. Mga prayer requests, open request abot po natin sa ating mahala Panginoon. Rappers, may Pastor, well-listened, albida, minsan pa mahala Panginoon, patawarin mo ang bawat iya sa amin, aming mga pagkukulang, pagkasala. At Rappers, may Pastor, aming sinasaway, di mo niyong makaramdaman, di mo sub-cancer, leukemia, TB, asma, diabetes, with their anemic high blood of both rangkaso as he pour our virus cast out in Jesus' name. In Jesus' name, be healed by right now. By his begun problem, be solved. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. At mo lahat ng eh, mga nagsikabing ito, malapay, yung mga purpose, mga ganagos, bigyan ng katugunan, mga kahilingan in Jesus' name. Amen, praise the Lord. Rin natin nagkilang Diyos, kami na mahal, maraming maraming salamat sa inyong pagkantabay sa ating panal na programa na Jesus Miracle Hour. At uh, tabayanan niyo po sunod ng mga araw at uh, kami pa'y pasumatala, nagpapaalam. yabang lingkod, Brother Joshua Dominguez, isama natin, beloved Iglesian, Rosmarth Lomilo, nagsasabing we love you so much. But our dear Jesus, love us more.